Good morning! It's Mommy's 2 a.m. shift for today's video. Ayan. So, makikita nyo dyan. Ayan. Kitang-kita yung ating hikab. Akala mo naman buong gabi nag-party no? Ayan. So, dyan nga is papadighayin natin si baby. Ayan. Yan yung pinaka-comfy para sa akin and I feel na comfy din naman si baby dito. Ayan, simple pat lang sa likod niya. Ayan, happy na si baby. At nakapag-birth. Thank you, Lord. Ayun lang. Bye!